What's up mga kamaster? Kumain ako ng pusit na kinilaw. Pusit to. Hindi ko niluto. Ginawa kinilaw ko lang. Kaya yung kanin ko, nilagay ko sa dahon ng saging. Tingnan nyo mga kamaster. Hindi pa luto to. Sarap. Yan yung mga kamaster, lumabas yung ano niya, yung parang gata niya. Ito yung masarap sa pusit eh. Yung gata. Yung itim na yan. Medyo matigas siya kasi di ko niluto eh. Tingnan yung gata. Nilagyan ko lang ng ano to, ng suka. Suka lang yung nilagay ko. Tsaka sili. Shout out nga pala kay Kamaster Moklo natin. Siya yung nagbigay ng ano ng pusit itong kinain natin. Siya yung nag-sponsor. Yun yung ulo niya. Yun yung ulo niya. Masarap siya. Daming langaw. Yan yung kuko ko umitim dahil sa gata. Dahil sa gata ng ano. Pusit.
Saka yung kanin namin dito, mais. You know? Mais yung kanin namin dito. Ito yung masarap. Mais pag nagkikilaw ka. Sausa mo sa suka, tapos yan. Ito yung ano niya. Yung parang ano niya, yung parang buto. Hindi makakain to, tapon. Busog. Nabusog ako. Sarap ng kain pag may suka at sili. So ayun, tapos ako kumain mga master.